Manay Kinita! Oh my God! Asa ni Gikan? Turaong! Hala kuya! Hala kuya! Hindi siya kagawas siya. Inugod ang tubig. Nakagawas? Kagawas ya? Asa na nun? Huwag niyo saan juta na og tubig. Asa na Gikan? Hala! Tura! Tura! Sa obra nimo? Ayan na po. Ayan na po guys. Nasa ilalim po siya. Ayun po siya oh. Hindi po namin alam kung saan siya nanggaling. May ahas po sa CR. Parang nanggaling siya doon sa tub. Doon kasi inopen namin yan yun o yun. Kasi doon ko siya nakita. So, eto na po siya. Ayan. Actually, nakakatakot. Actually, hindi naman siya venomous snake. Hindi lang talaga ako marunong maghuli ng snake talaga. This is a rat snake. Kasi may red tail siya eh. Kung sa Bisaya pa yung sinasabi nilang poisonous na udu-uduhan. But in science talaga, this is a rat snake. So, maliit pa siya. Actually, takot lang talaga ako. Hindi lang talaga ako marunong maghuli ng snake. So, yun po siya guys. Ayun. Nakakatakot. Oh. Ayun po siya guys. Ayan. So, i-move natin yung camera. Ayan. Actually, close CR po kami. Naka-tiles, lahat. Hindi po namin alam kung saan siya nanggaling. Pero parang nanggaling siya sa ilalim ng lupa. Ayan, oh. Tangan to ako siya. Ayan siya. Oh my gosh. Sige daw, ma. Andyan po siya sa ilalim guys. So, laban lang tayo nito. Gosh. Ayan, there you have it guys. Ayan, so sobra akong kinabahan guys. Akala ko talaga sa TV lang may experience ang ganon. Na imaginein mo pagpasok mo sa CR, pagkita mo sa tab nyo, may ahas. May ahas, tapos ano siya, ang ahas na yon is parang baby pa siya, pero ganito na siya kataba. At saka mga 1 meter siya. At medyo aggressive.
So yun ang nakakatakot. So kung natataka po kayo, hindi ko na po na-videohan yung mga buong pangyayari kung paano po namin nalabas na yung ahas sa CR. Ang ginawa po namin, kumuha po kami ng sako. And then, nilagay ko sa sahig. Hindi ko na kasi na-videohan kasi kami lang ng dalawa ng nanay ko eh. So, nilagay ko siya sa sahig, yung sako. And then, ginanon naman yung walis. Eh, parang ginaganon namin siya. So, pumasok siya sa sako. Then, nung pagpasok namin sa sako, nakita ko kasi sa National Geographic kasi fan din ako. Inano ko siya kasi baka makagat, baka gaganon siya eh. So, inikot ko siya bago ko siya nilagyan ng tali. And then, after noon, dinala namin sa labas. Doon sa may kagubatan. Tinanggal namin yung tali. And then, binuksan namin yung sako. And then, yun. Parang kasi medyo gabi-gabi na eh. So, hindi na namin inano. Basta, ginano namin yung sako. Sabi sa, tinaktak namin. And then, syempre tumakbo ako baka makagat. Ayan, so si mother po ang nag-ano nun kasi natatakot talaga ako, guys. So yun, luckily, walang nasaktan, wala pong nakagat, at saka yung ahas safe. Syempre may buhay din yun. Takot din siya na kaya medyo aggressive. So hindi namin siya sinaktan. Pinakawala namin siya sa kagubatan kung saan siya talaga nararapat. And then, yun lang, masyak ka lang kasi, ay naku, imagine mo galing sa CR, mapophobia ka talaga, guys. Parang kaya medyo ngayon, ingat na ingat kami sa aming bago kami pumasok sa CR. Alam mo yung kailangan mong i-check muna, i-on mo yung ilaw, tapos titingin-tingin ka sa gilid, and then pagbukas mo ng bowl, kailangan mong i-flash muna ng 3 beses. Dahil malay mo, may nakaganon doon, tapos pag upo mo, makagat yung mo, pussycat dolls. OMG! Hindi lang yan. Naglalagay na rin kami ng hot water sa bago kami mag-CR, yung parang inubusan muna namin ng hot water kasi baka nakakatakot. Hindi natin alam, baka hindi lang ahas maglabas, baka may mga frogs. Hindi ko alam kung saan nanggaling yan. Siguro sa ilalim ng lupa. Kasi yung tub namin, siya nakalubog. Tapos merong iniiwan kasi namin na bukas siya. Yung parang drainage niya, so nakaganon siya. So doon siguro siya pumasok. And then nung pagdating ko, alam mo yung hindi ko talaga ina-expect na makikita ko siya kasi alam mo yung pagpasok ko sa CR, yung tunog na ganyan. Alam mo yung parang vibration na ganon. Tapos hinahanap ko, ano ba yan? Yung parang umiihi kasi ako noon. So, nung pagpasok ko, pagtingin ko, hindi ko ina-expect na parang alam mo yung may tunog. And then pagtingin mo sa, akala mo yung ulihipan or centipede, hindi pala. Pagtingin ko ng gano'n, ang haba ng ahas, di syempre, nakapatalon ako. Tapos ginising ko si Mother Deep. Mother, may ahas sa CR. Oh my gosh, si Valentina nakapasok sa bahay ni Darla. So yun, and then yun, ginawa ko na yung mga process. Siyempre natakot ako kasi medyo aggressive. So, if ever naman guys, this is a tip ko sa inyo din. Makakita kayo ng aso, huwag niyong patayin. Kasi takot din sila Takot din sila sa, siyempre didefenda nila yung sarili nila. So, ang gawin mo, itaboy mo or humanap ka ng sako na pwede mo mapaglagay. Pero syempre mag-ingat, lalo na pag venomous snake. Kasi nakakatakot talaga siya. Yung akala mo, sa TV mo lang makikita. Yun pala in person. OMG! So, there you have it, guys. So, luckily, syempre, thanks God pa rin dahil we're safe. Safe din yung snake. Walang So, we're very happy na first time yon. So, there you have it. Ambing-ambing mo sa inyong mga CR, ha? Kabalo na mo. Amping mo sa inyong mga tub. Kay nalisod na basig na mga snake and ladders dira. There you have it, guys. Thank you so much, yours truly. Manay, Kinita! And lastly pala, guys. Sorry, nakalimutan ko. Sa mga nagtatanong po kung anong klaseng snake yon, in Bisaya po, sa Bisaya, ang tawag po sa snake na yun is udto-udtuhan. Sabi nila, poisonous to yun pag nakagat ka, kailangan before lunch na na anti-venom. Pero no, yung buntot niya kasi is red sa yung sa may sa buntot niya, and it's a rat snake. It's not hindi siya venomous kagaya ng cobra or yung venom niya is para lang sa mga small rodents, rats, ganon, mga mice.
So, yun lang siya kasi rat snake siya, hindi siya poisonous. So, huy, taon, unsa na lang kung, ay, palayo, ipanisya name, basig ni mga kubra din, mga sadlock na, ay, mabuang siya, ay, kakadlock. So, there you have it, guys, nga. Again, tip ko, bago kayo mag-CR, pagbukas ng bowl, check. I-flash nyo ng 3 beses. Kasi ano, yung mga pwedeng galing sa ilalim ng lupa, tabunan nyo na, mag-cement nyo na. Kasi, lisod, galing sila sa ilalim ng lupa. Hindi ko alam siguro may mga butas-butas doon. Nag-follow lang sila and then nakakita sila ng ilaw, doon sila lumabas. So, yeah, yan. So, check always, guys, ha. So, amping kanunay! So, there you have it, guys. Don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to hit the bell button for more updates. Once again, this is yours truly, Manay, Kenita!